Meron naman tayong bagong video. And I'm here, right over here is in Echo Bag. Meron akong guest for today, for this video. Here's Ma'am Rhea. Picture ako. Ay! Hi! Galing kami ng Taytay last Saturday because it has been our goal. Dahil sa mga vlog, mga gandang damit doon. So, kailangan na pumunta. Nag-goal kami na pag pumunta kami ng Manila, pupunta kami ng Taytay. So, and, ayan na, mag-haul kami! So, yung pagka-upload nito, tapos ko na rin na-upload yung Taytay vlog. Here's ito. Hindi ko sa akin lahat, ha? First na nabili ko is ito. Dress. Halagang 100 pesos lang po. Wow. Ito shorts. Hindi ito para sa akin. Meron din para kay Juan. Ito shorts. Worth 100. Nakita namin to kanina. Galing kami ng Robinson's Galleria. Nakita namin to sa bench. Ito 100 lang. 100. Meron ang twinning. Yung twinning natin. Pangalawang nabili ko. Charot. Yan yung first mong nabili. Pangalawa. Second. Ito. Talagang 100 lang po. Ito, 100 din. By pair. Ito. Ito. At saka ito. Yes, ito rin. So, ito siya. Pang summer outfit. Charot. Pinning. Twinning. Pumunta kami ng Alona Q. Kaso mga linggo na. Tapos itatali sa likod. Yes. Parang ano. Ayan. Jegging. Parang halaga 90 pesos ko. 90 pesos ko Ang sale. sale. At saka 100 pesos ko retail. Ito, hindi to sa akin. Pinabili lang to. May nagpabili sa akin to. So, ito yun. Green na dress. Ito, kung sa mall lang to, mahal na to. Siguro sa amin sa Bohol, mga around 600 siguro. Dito, parang mura lang to. And then, Sa halagang ano, 300 pesos lang. Ito. so hindi kami marunong mag Ito, 300. Tatter jeans. 300. Mukhang ano. mukhang mamahalin. Uy! Walang brand. Brandless. 300. Dalawa po yung nabili ko kasi hindi po sa akin itong isa. Kay Sunny. Shout out! Shout out, Sunny! Sunny. Kung magkano to, siguro around 80 pesos. Parang 80 to. Skirt, paplansyahin lang to. Tapos ito. Dalagay namin mamaya yung high on. Other one. Ito! Ito! Para sa mama ni Jendy. Dress lang to. Dress. Fendi. Sabi nila Fendi daw yung design. Fendi. Ewan ko lang, hindi ko alam yung Fendi. Pumunta kayo sa Taytay, di nyo alam kung saan kayo pumunta kasi napakalaki. Oh my God. Lahat ng stall doon, napakamura. Pagdating namin ng Taytay natin, parang hindi ako makapamili kasi ang dami. Kaya next year goal namin, pupunta kami, spend kami ng 1 day tapos mag-dip. Dadala kami ng maraming budget! Marami-rami. Yes! And this one, para, hindi rin to sa akin. Hope magkasya sa kanya para kay Auntie Ray. Shout out. Shout out, Auntie Ray! Shout out! This is for you! Next is ito, t-shirt. Talagang 80 pesos. Yeah. Mukhang branded lang din naman. Depende. It's not about the price. It's about how you carry it. English. 80 pesos. Next is this one, blouse. Kasi ito ay dress sana yung bibigay ko sa auntie ko. Ayaw na. Shout out, Auntie Ellie! Auntie Ellie, ito. Ito lang. Blouse. Hope you like this one. Yeah. Meron din katulad, mag-twinning kayo pag uwi mo sa Bohol. Yan.
Ito yung twinning ko. Ito sa akin para ito lang yung ano ko. Ano ba to? I think 70 or 80 pesos. 80 to 80. 80 pesos. 80 pesos sa bag. Not bad. Pair ko lang to ng white pants or black. or black. Ito, 2 for 160 po. Para kay Stormy. Kanina si Stormy, ngayon si Stormy. Bayaran eh. Yung bayad mo, Stormy. 2 for 160. Sa Bohol, napakamahal ng ganito. Kasi malayo kasi kami sa Manila. Kaya pagdating sa Bohol, may patong na mahal-mahal. Last. Ito sa akin, nakabili ako ng shorts. Gusto wala kasi akong shorts na pang, lakad-lakad lang. So, pwede ito pang lakad, pwede ito pang bahay. Ang gala. Pang gala lang. 50 pesos na. Kaya lang, pag pumunta kayo ng Taytay, check nyo lahat ng mga bibilhin nyo baka kasi may defect. Para sa, kagaya sa akin, ito 70 pesos lang. Pero hindi ko napansin, mayroong defect ito. Pero pwede naman itong tahiin para maging okay na. Kunti lang naman. Gusto ko kasi yung tela, tapos ang ganda ng kulay, old rose. And then basta, gusto ko lang ito. Cool. Yeah. Ma'am Tina, shout out! Alam ko gusto mo to, yung color. Ito, Stormy! Ito. Stormy yung boyfriend niya. Pininan ko yung nag-wholesale kami, pininan ko si Tiangge. Ito. Ay, magkano ba to? 80 pag wholesale. Di, 80 pag retail. 70 pag 70 pag retail, 65 pag wholesale. Ito. Para kay Stormy kasi wala siyang bagsak sa second sem. Kaya promise ko sa kanya, binan ko siya ng t-shirt. Pag pupunta dito. Ito na, Stormy! And then, this one, for Chain Ann, may napadala ka sa akin. Pinsan ko na, best friend ko, na ano ko sa kanya. Tage, ito para sa'yo. Sabi mo, ganito lang. Pang beach na daw, this plastic of me kasi mabilis sila. Ito! Sa akin, ito! Wrap around dress. Favorite. Ito yung talaga yung first na hinanap ko na ang tagal ko pakanap. Kasi ang lalaki ng mga sizes. Kahit free size, kasi alam mo naman sana cheap. Sexy. Cheap. Kaya, ito, wrap dress is only this one para kay Flor to. Ito pala para kay Flor, di pa isa. May nagpadala din sa akin. Hope you like this one. Ito, this one. Gusto ko lang yung print black. And para sa kanya rin. Kagaya ng green. Ito rin. Ay, ba yung Maroon. Ito rin maroon. Ang ganda ng ang ganda ng tela. Parang malamig. Malamig sa pakiramdam ng tela. Yan. Ito pa. Ito. Parang pang plus size din siya. Pwede siya pang plus size. Pwede pang medium to large. Pwede din siya. Sa small hindi siya kasya. Medyo malaki siya. Ito. Boxer crop top. Crop top. Basta crop top to. Sinukat ko na to kanina. Crop top to. Boxer. 40 pesos lang. 40. This is the cheapest na nabili ko. Pinakamura. Kasi yung ibang gusto ko, nag-ista kasi kami ng parang wala. Kasi close nga yung iba. Saturday. Advice ko lang mo kayong mas maganda ng bagsakan kayo. Kasi pag Saturday, hindi lahat ng stall. One day lang. Tapos ito kay Chain Ann. Isa rin ito sa ipadala. Oh. Parang hindi siya, parang long pack. Tapos, sabi, this one, dress siya, shirt, parang t-shirt dress. Ganito. Ang ganda ng tela. Marami ito sa mall.
Mahal to sa mall. Lalo na sa Bohol, walang mga Tiangge-Tiangge. Mall lang talaga yung bilihan namin or mga online shops. Kasi may pato. This one, kagaya nung kay Stormy. 2 for 2 for 160. One for kay JDB. Oh, para siyang, ano ba to? Overall. Nike. May zipper siya. Zipper. Ito. And then, dito rin. Meron din sa kanila. Kung bibilhin mo to dun sa Bohol, so nasa around 300 isa. Tapos dito, 160 dalawa na. So, parang 80 pesos yung isa. Tapos dito pa. Ito po! Gustong gusto niya kasi ng shorts. Para pag may gala or gano'n, meron din isa. Ito pa! Ano ba? Tommy Healthy. Ano ba sa ito? Healthy girl? Basta ito, may gano'n. Gano'n, ito, white shirts. Parang, ano ba to? Basta may brand pero for sure hindi to original. Basta ganito lang yung brand niya. White lang, ganito 80 pesos. Ito, nabili ko to sa egg pie. Ito rin egg pie to. Egg pie. Ito bagpi. Ito bagpi. Bagpi. Parang ang dami ko nabili sa bagpi. Ito sa Mysol. Parang Mysol ba to? Pero sa labas na Mysol. Ito bagpi. Bagpi na lahat. Egg pie to. Tapos sa labas, may mga stall dun sa labas. Ito, egg pie. Ay, bagpi. Parang mostly nang binili namin bagpi. Oh. Kasi doon talaga yung parang target namin. Mas mura. Basta doon yung naikutan namin na nag-ikot talaga kami. This one! Ito, kasama doon dito. Kasama dito. Kasama dito, wholesale to. So, kagaya sila ni Stormy, ganito, coconut nut is a giant nut. Ganito, parang summer vibe for JDB. And this one, para twinning sila ng mama niya. Ito. Next one is ito. Nike na overall. Ayun nga, nahinayang siya kasi last na namin itong nakita. Hindi namin ito nakita nung pagkapasok pa lang namin or nung nag-ikot-ikot kami dito namin nakita. Nahinayang siya kasi gusto niya bumili na ito. Nakabili na siya ng ibang mga damit. Kaya ito. Overruns ng Nike XL size. 180 lang. Grabe. Ang ganda-ganda na 180. Ang ganda ng tela, ang ganda ng pagka-print. Para ang mamahalin niya talaga. Doon sa Bohol, pag binili mo to, may overrun, may brand house kasi kami doon. May mga overruns na binili. Magkano? 700 to. Doon, nagtingin-tingin kami doon. Mga 700. Pero dito, 180 na. Is this one, another dress. Not for me, but for Floor. Ito, Floor. Bagay na bagay ito pag, alam mo na. Pink! So, ngayon na, simple lang siya. Merong botones, gano'n. Nagpahanap kasi sa akin na wrap dress, pero parang hindi siya kasha. And then, itong suot ko, ano ba? Itong suot ko, basta, ano to, pants is... Parang square pants. Parang square pants na may dito, ribbon, tapos high waist, gano'n. Sinuot ko naman kanina. Ito kanina. And then, sinuot ko na ito kanina kasi sabi niya, sabi ni, may pinuntahan kasi kami doon, kumain kami sa Robinson's, sa Robinson's Galleria, Kabalen Plus. So, ito na, suot ko na. Ginamit ko na. Kahit wala ng summer, bumili talaga kami ng two-piece kasi alam niyo naman, Bohol, may mga beach, Halagang 120 lang po. Simut. Pag may namoy, Ma'am Raya, this is Ma'am Raya. She's a teacher by profession. Yeah. Ayan. Ito. Two-piece.
Di ko alam. Wrap around 2-piece. Wrap around siya. Teka lang. Ganon. Basta, ano, lalagay mo lang dun. Basta, 2-piece. tapos ito, parang ano, high waist lang siya. Diba? Ito rin sa akin. Chere, parang lang baby bra. Basta gusto ko yung kulay, tapos ganito. Gusto ko yung ganito lang, pa-safe lang, pa-safe. Para walang makitang galit, kasi wala naman. Shout out sa mga flat girls na kagaya ko. Ito. This one, parang tinatali lang siya. Tali. Parang tube lang. The panty. Panty niya, panty. Panty talaga. Ngayon ko lang na-realize na parang panty talaga siya. Paano ko ito isusuot? Kailangan ko ng pa-Brazilian wax. Okay, that's it for today's video. Thank you for watching and I hope you click like, comment, subscribe, and ring the bell button para ma-notify kayo for our next videos. Thank you for watching. Goodbye. God bless you. Bye!